Tapos itong si tita biglang naging wild. Kumandong sa akin. So sinamantala ko na. Hanggang sa nakarating na kami ng banyo. Nang makita ko si MJ, nakasuot siya ng pulang dress. Maputi siya, maganda at mahaba ang buhok. At doon na ako umupo sa tabi ni MJ. Casual na inuman lang, DJ Rocky. At dito ka nalaman na 36 years old na pala tong si MJ at may asawa na. Nung gabing yun, tinawag ko siyang tita. Lasing na kami nun. 4 na lang kaming natira. Tapos itong si tita biglang naging wild. Kumandong sa akin. So sinamantala ko na. Hanggang sa nakarating na kami ng banyo. At doon na nangyari ang hindi dapat mangyari. The next day, minessage ko na ko siya, nagkausap kami. At ang sabi niya, hindi raw niya malilimutan lahat ng nangyari. Alam daw niya lahat ng yun. Target lock daw siya sa akin. Sa isip ko matindi pala si tita. Tinanong ko siya kung gusto ba niyang ulitin namin yung nangyari. At nagulat ako sa sinagot ni tita sa akin. Your place or my place? Nag-set kami ng araw at agad-agad akong pumunta sa place niya. May naganap. But this time, sa kama niya. Then nag-open up siya sa akin. Sabi niya, baka raw maintindihan ko ang sitwasyon niya. So sabi ko, go, kwento mo. So shinare niya sa akin, nakabit daw siya ng supervisor niyang Pinoy sa department nila. Huh? Oo, DJ Rocky. Kabit ako ni tita, tapos kabit pa siya ng supervisor niya. Huh? Oh, 'di ba? Nagkabit-kabit na kaming lahat.